Well, actually kung bakit talaga may chocolate 'yan 'no, kasi kaming mga bata noon ayaw namin kumain ng chicharon. Kaming mga magpipinsan parang i-encourage kami ng lola namin kumain. 'Di ba kapag mga bata gusto natin yung mga matatamis, anything na parang candies, chocolates. Naisipan niya gumawa siya ng chocolate formulation na sinawsaw sa chicharon. So talagang doon pa man din nagchichicharon na siya, pero talagang nag-originate lang din naman ng suka talaga. Tapos ayun, pinakain niya sa amin. Nagustuhan namin. Ang kagandahan kasi sa chicharon natin, usually 'di ba may alat na may konting anghang, pero lumalaban kasi yung tamis ng chocolate. So parang nagmi-mix yung flavor. Usually yung mga ibang chicharon kasi 'di ba binababad nila sa araw. Pero yung formulation na to since 1974, pero tayo ibang process no which is makikita naman nila. Even yung mantika natin meron ding secret spices, hindi lang siya yung regular na mantika. Kaya parang merong kakaiba doon na pag tinikman talaga nila mas babalikan nila. May timpla na rin yung mantika natin. Hindi siya yung traditional 'di ba na mantika na yung ilalagay na lang para paputukin. Dito talagang doon pa lang meron na tayong secret spice. Ang kagandahan po sa chicharon natin talagang alsadong-alsado po siya. Hindi po siya yung basta maliit lang po na cut. No? Talagang kaya po ng mga isang dangkal ang haba ng mga chicharon natin. At siguro maipagmamalaki ko naman po na isa po to sa pinakamasarap na chicharon na meron sa Pilipinas. At kung hindi man po sa Pilipinas, sa buong mundo. Ang unang process po natin is yung pagtatadtad ng ating mga balat. Usually may laman din yan para doon sa mga bagnet natin. After natin siyang tagain, pipretuhin na natin siya. Pag prinito natin siya, hindi mo na kagad pinapaputok yan. So meron pa tayong about 3 to 5 days para natin medyo patuluin yung mga mantika na na-accumulate niya doon sa loob. After 3 to 5 days, doon na tayo magpapaputok ng chicharon. So maganda na ang labas niyan kasi medyo doon na natin nakuha yung drying process natin. After that, ipapackaging na namin siya. So, kagandahan naka-ziplock tayo kasi alam niyo naman ang chicharon, kapag nahanginan yan, titigas na. So, kahit na hindi agad ubusin ng consumer yung chicharon at kahit na kinabukasan pa, isi-ziplock lang nila. So, fresh pa rin po siya. Isa pa po sa kagandahan, made to order po tayo. So, kung ano po yung natatanggap po natin sa mga online platforms, yun po yung niluluto namin. Kumbaga, hindi po sobra. Kumbaga, sakto lang para lahat po ng dinideliver natin, lahat sure po kami bagong luto po yan. Tapos ngayon, since nakaka-receive po kami online ng mga orders, so isi-ship namin yan. Depende po sa location ng ating mga customers. It could take to about, meron po 2 days lang, nasa kanila na. Kapag mga Visayas, Mindanao, mga 3 to 5 days po, ma-receive na po nila yung orders. Pero wala po silang kailangang ikatakot kasi po yung ating packaging, hindi lang po siya naka-bubble wrap. No? Meron po tayo tinatawag na mga air cushion upang masigurado po talaga natin na kapag natanggap po ng customers yung ating pong chicharon, hindi po siya durog. Sa mga gusto pong umorder, no, naka-buy one take one po tayo ngayon. So yung back skin o yung tinatawag po natin balat sa halagang 150 pesos po. Plus shipping fee na lang po yan kung saan ang lugar po ninyo. Meron na po kayong buy one take one. At the same time, yun naman din pong ating bagnet ay nasa 299 po plus shipping fee ay meron na rin po kayo buy one take one. My name is Benjamin Batak. I am the owner of Chicharonas. Yung formulation natin, nag-start pa talaga sa lola ko since 1974. And ni-revive ko siya nitong 2024 lang to online selling. Ang kagandahan din pala sa kawa natin is charcoal-based siya. So, hindi tayo gumagamit ng metal type na klase ng kawa kasi para mas healthy. So, yung init niya talagang mas nag-i-emit siya. Tapos, yung mantika rin na ginamit natin, no, ay all natural siya. Tapos, doon natin nilagay yung secret spices para mas mas masarap talaga.
Inaanyayahan ko kayong lahat na sa mga gustong umorder ng ating kakaiba na klase, no? Dahil malaki ang putol, masarap at yung ating chocolate dip. Pwede kayo na mag-check out sa Lazada. Meron din tayo sa Shopee. Meron tayo sa TikTok at meron din tayo sa aming mga website and aming Facebook page. Ang ating Facebook page ay Chicharonas Choco Dip. Make sure lang po, Chicharonas Choco Dip, at pwede niyo po kaming i-PM para makausap niyo po kami at para for fast deliveries.